Happy Sunday. Time check, it's what? Is that right time, Daddy? 3 minutes to 11. So yes, it's 3 minutes to 11. We get up early today. Gumising kami ng maaga. Bakit ako lagi nag-English? Gumising kami ng maaga kasi tumawag yung mother ko, not only my mom, yung parents ko, si mama at saka si papa, kasi may pinag-usapan kami sa hiningi nila na motorcycle. So yun, bukas we'll sort it out, or maybe mamayang gabi magpadala ako ng pera para sa hinihingi nila. So yun nga, nagkausap kami kaninang umaga, and then we just chillin and husband looking something. Tapos ngayon, bakit ang dami kong dakdak? We're going to, where honey? Inkly. So ang gagawin natin today guys is titingin kami ng bagong car. Kasi I don't know if I told you already na itong van namin may gustong bumili. So bibili kami ng panibagong car. Guys, look at the funny looking car. Andito na kami guys, kaso umuulan. Hi? Umuulan. So we're gonna go right away. Papasok kami sa loob muna kasi maulan. So ayan siya guys. Pasok kami sa loob kasi maulan pa. Guys, we spot one already. This is what we like. Parang ano siya, parang 4x4. So we're gonna have a look some different color. This type, because we want the Volvo family car. Kasi gusto ko yung medyo mataas. Kung makikita nyo, medyo higher siya. So yan, so far may nakita na kami ito isa. Si Mr. ayun tumitingin. That one is BMW, pero what you think that one? It's not bad, isn't it? BMW. It's not bad, isn't it? I had to drive this one back before I picked it up. Ah, right. So yan, parang mga ganyang mga size yung gusto namin. Gusto ko kasi yung bit higher. Kasi magpa-practice na ako mag-drive. Guys, ito yung nagustuhan namin. Volvo siya. Ayan yung loob. Manual. It's a 5-seater family car. Yan siya. Nabasa ko yung upuan. Yan yung likod. And then the front seat was this one. Yung aking aling maliit andito na umakyat. Tapos ito yung kanyang likod guys. Ano siya, parang pindutin mo lang yan para bababa. So yan, malaki siya. We both like it. Bit similar color sa aming van. So guys, ayan, dito kami sa loob ng car, yung nagustuhan namin. We tried it to take it out, nag-drive test si Mr. and so far so good. Gusto talaga niya yung car, and then hopefully, ayun, tinignan niya yung engine. Pinano ko yung lips ko. Tinignan niya yung engine, tapos I'm gonna park it back. Dito kami sa rugby guys, naghahanap ng makain. Alauna na, hindi pa kami nakakain. Aking dalawa. Dito kami sa may Elliott's Field sa rugby. Malaking siya, malaking shopping center.
Maghanap muna tayo ng makain bago tayo mag-ikot-ikot. Honda? Black mold over. Right, yeah. Oh yeah, similar what we're looking, isn't it? Dito kami sa Costa, guys. Magko-coffee. We're going up. Napaka ano ngayon, presentable. Next. And we're going Costa. Here you go. I can smell the nice, what is it? Tingnan yung mga ano. I can smell the Christmas, Mulled wine. yeah, mulled wine. Pabango ng ano, bahay. Dito na kami sa Costa, guys. Kain tayo. Misters ka, what you call it? Is that trillionaire something? And then I got the caramel and chocolate bun. Then Baba's gonna have snack, Coke sa akin. Tapos kay Mr. Red Velvet latte. Tapos yung aking favorite na crisp. Nagutom na yung isa, oh. Kain tayo, kain. Ito yung aming view sa coffee shop. It's a busy place. Dito kami sa ano, guys, Mother Care, kasi everything is on sale. Ano na sila, closing soon. It said here, everything must go. So lahat na naka-sale, which is good, perfect for Christmas. Mga ano, clothes for baby. Favorite namin mag-asawa before maliit pa si James ang Mother Care. Closing down na ang Mother Care dito kasi mostly dito sa UK is online na, so kaya siguro mag-shutdown sila. Tingin tayo sa toy section. He always fancy this type, Daddy. Gustong gusto to ni James. He always fancy this in the playgroup. Pushing it like this. Mga sale na, guys, yung ano, yung mga laruan. So, perfect na. Pwede tayo mag-umpisa magbalot ng regalo ni James. Ikot-ikot tayo sa toy section. Ayun, nakabili ako ng bag for James sa kanyang prom. Tapos may socks, thick socks, and then hook para dito sa prom niya. Naka-sale siya lahat. We only pay all 18 pounds lang. Kasama na yung hook at saka yung thick socks niya. It's like knee. Is it knee socks, honey, isn't it? Knee size. Up to his knee, which is really, really comfy. Cozy babab. So, we're heading back now, guys. Uwi na tayo kasi anong oras na? Walang pahinga si Mister. Bye, rugby. Punta na tayo sa car. Debenhams. Pumasok lang kami sa Tiki Maxx and then Mother Care. Ayun, nakabili ako nito. Para hindi na ako magdala ng sangkatutak na ano sa bag ko. Makakabag na ako ng maliit. Hindi na lahat ng dadalhin ko sa bag ko. So, which is really good kasi mag-Christmas ma, shopping everywhere. Hindi na ako mahihirapan sa kalisod. So, yan na, guys. Dito na tayo sa sasakyan. Bahay na kami, guys. It's, ano na, 10 past 4 ng hapon. Si James nakatulog. Andun nilagay ko sa, ano, sa sofa. Yung aking pa-attire, oh. Proper Londoner. Magbihis muna ako. Tapos, magluluto na siguro ng hapunan kasi alas 4 na. And then, chill-chill tayo after. Yung aking aling maliit, ando nilagay ko sa lounge kasi nakatulog siya. Tinanggalan ko lang ng sapatos.
Hindi ko na tinanggalan ng ano, coat niya kasi baka magising. So, yun nga, magbihis lang ako. Ay, magtanggal lang naman ng coat. Tapos, magbihis ng tops. And then, magluto na tayo. That's it for today, guys. Thank you for watching and hope to see you in the next one. Be good. Bye!